Dito mga bay, babalikan na natin yung pinasit up natin na ating motor ni Sir Richie Boy, yung 5.7 natin at saka yung head natin na naka headworks na rin. So ayun mga bay, medyo nagmabilis-bilisan tayo kasi para maabutan pa natin si Sir Richie Boy na baka nagsisit up pa siya, so makabidyo po tayo mga bay. So yan po. So wag niyong gagayahin to mga bay ha, kasi ito is kamuti rides to mga bay. Masarap kasi itong Elliott Leo to si Mio Sporty natin kasi magaan, pero di tayo dapat gayahin nito mga bay, dapat may experience na kayo, huwag kayong gagaya nito pag wala pa kayong experience ha. Iniwan ko lang yung motor kanina doon at si Sir Richie Boy nang bahala doon mga bay sa sit up na yan. So wala na yung problema mga bay, so siguro ang gagawin na ni Sir Richie Boy doon is papakit na lang yung piston natin kasi yung piston is pang wave yun, wave 125, kaya yun tuloy hindi yun papasok sa ating Raider G kasi yung Raider G iba yung mga style sa port piston niya, makikita naman yun sa mga 54 natin at sa 56 yun ang tama. So ang tama lang na port sana sa atin mga bay is nasa 58 yung pang Mio, yun dapat ang gusto na, pero hindi sa tayo mag 58, dun sa tayo sa 57 by step lang muna tayo. 57 sa pagkatapos 57.5 yan, hindi tayo bibigla mga bay kasi may plano tayo na magpa 4 valve tayo. So 4 valve na yung project natin sa sunod mga bay. So may nakikita na akong head na pwede sa ating motor na 4 valve, so hindi ko muna ipiflex mga bay kasi wala pa yon, experiment pa yon. Pero para sa akin parang papasok talaga yun sa ating head mga bay. Sa ibang brand yun na motor mga bay, pero nakikita ko talaga na pwede siya sa ating Raider G kasi kapariha siya ng makina sa ating Raider G. Yun lang ang pagtataka ko doon, bakit ibang brand pero nakikita ko pareha sa atin ng head mga bay at saka black. So may konti sigurong conversion doon, pero konti lang yung mga bay, so wala na tayong problema dyan sa mga conversion na ganyan kasi may machine shop naman tayo na maaasahan doon kang Kuya Sumbing. So doon na natin ilapit yung mga bay para makuha at may kabit natin kasi may isang makina tayo doon, so yun ang gagamitin natin para sa salpakan natin ng 4 valve. Doon natin dadalhin natin yung isang motor, doon natin may stock block ako doon, so yun ang gagawin natin mga bay para naman na hindi natin tatanggalin tong ating isang motor na itong ginagamit natin kasi para hindi na tayo iwas hassle tayo mga bay. So gagamitin natin yung isang motor, tsaka ipababalance natin rin yung ano mga bay, ang kanyang connecting rod, yung pagigagastuhag taman tungod gay ibuto manggod atong niya panahon tabi sa resulta na yo didaga naman de nidaga naman de ay ha? Uy, patisting sa padagan, patisting sa padagan ha? Short yun siya. Sada to ibutang tong 32 no, ay katong sa throttle body sa Raider no. Wala pa. Or stock throttle injector lang ito pole. Di kakaya no. Katong linya sa gasolina sa pang Raider. Di alahi siya dire. Kato yung ulo-ulo no. Itik ito eh. Mo purot dyan. Vibrate siya gamay. Bisan pag mag-ilis siguro throttle unya dili dako ang injector, wala gyapon no. Dapat injector. Mas okay siguro ba injector sa iyo na ilis no? Unsay kapareha na linya? Isa sa kuan. Abis din daw kuan, nabay pang kuan. Kanang kumarising ng kira. Wala. Ang gi-advise ako kay kuan. Katong sa Aerox. Ha?
Sa Aerox. Pero, O Aerox nga version 1. 8 holes. lagi Pero- promise ka ko ano. Pero palit ko atong ulo. Lagi. Ulo kay tulihan man siya. Sa reader lahi man siya no kay ang pareha ba sa ulo sa reader Dili na ito. So pwede na lang, may guys na. lagi no. Imo nang gitisig padagan? Wala ada ra. Ah nagdagan na ka. Wala ada. Ako gimo na tong ipadagan. Wala. Tingnan. Jadi pa ni mo ni matututan ba gid? Ayasa. Kanang short na spinner. Dako na mangod siya no. Backfire mo siya. Oo. Kon gaya ay kanang tap kayo, ako na lang gi, wala na ko tanggal to sa gasket. Ako na lang gi dupli. Agi doble no gasket. Taas kay ihang Tap ko kanang kon kayo. Kanang okay sa so double gasket lugar ni. kayo. Kanang murag. Mayroon kay gintang, mayroon kay butok. Ah dali ra mo buto. Kanang isa. Lagi. Dari na punta mag-upgrade. Wait, testingan na to eh. Sige. Testingan na to ihang. Mura magdibugat. Wala man ni tubil. Tubilan sa din ako ni. Purot ni tubil ni eh. Tubilan sa nato mga be. Man na man day, abi man ako gwapa. Tubil sa tag special. Nay special ya. Kuan lang, pultang. Ayan mga bay, sabi ni Sir Richie Boy is dapat magpalit tayo ng 8 holes na injector mga bay na pang 150cc kasi hindi talaga kakayanin sa stock injector mga bay. Kaya ang advice ni Sir Richie Boy sa akin is huwag mo nang anong tawag dyan, yung biglaang palakasan daw o anong term doon mga bay, hindi ko yan. So dapat lang chill lang muna yung takbo mga bay, yun daw ang sabi ni Sir Richie Boy. Kaya nag-order na ako ng 8 holes na injector pang 150cc. So baka sunod na natin i-flex yung anong klaseng brand yung ilagay natin dito na injector mga bay, para naman na mumatch na talaga siya mga bay. May pwersa naman siguro, yung pagpatakbo ko ma-feel ko na yung power niya mga bay, meron talaga. So kaya ngayon, sasabi ni Sir Richie Boy, wag muna daw idiritso kasi baka daw kuno mabilis daw mag-init yung makina mga bay pag kulang daw sa gasolina at madali daw masira yung block natin yan. Kaya susundin natin yung advice ni Sir Richie Boy sa atin. Kaya yon, diretso tayo nag-order ng 8 holes na injector para maikabit ko na yon. So medyo may improvisation konti siguro mga bay, pero konti lang improvise at ikabit rin natin yung 30mm natin na 32mm natin na throttle body sa ating pang Raider 150 mga bay. So yun ang ikabit natin dito. Let's go! Chill. Okay na ni. Balik na ta.
Short gid siya. Ha? Naman sa persa pero mas short pero imo lang dula-dulaon sa Short lagi. oh, imo na lang Dali mo kan maguba o short siya. dali ra maguba. Short man sa. So yan talaga. So yun ang sabi ni Sir Chiboy mga bay, na masisira talaga yung madali yung block natin pag short ng gasolina na supply. Kaya yun, bumili na tayo ng 8 holes na injector pang 150cc. Kahit stock throttle lang ng mga bay, walang problema daw. Parang matutuno naman siguro yan or madadala lang sa reset. Basta ganyan lang daw ang una nating palitan. Kasi may 34mm naman tayo na throttle body. Saka na natin yun isalpak mga bay. Let's go!